Yo, what's up mga katukmol? Today gagawa po tayo ng ginataang malunggay na may tinapa. So yun guys, magigisa tayo rito. Mas masarap kasi yung ginisa kaysa dun sa talbog-talbog lang. Sinubukan ko kasi minsan yung talbog-talbog lang. Tapos kinumpare ko lang sa ginisa. Mas masarap po yung ginisa. Sunod na po natin ang ating kamatis. Sunod na po natin ang ating coconut cream gata. Antayin lang po natin kumulo yung gata. Tapos ilalagay natin yung malunggay at tinapa. See you in a bit. A few minutes later. So guys, maglagay po tayo ng shrimp cube. Lagyan natin ng konting paminta. Konting asin. Konting suka. So, kumukulo na guys. Lagay na natin ang malunggay. Sama na rin natin ang tinapa.
Maglagay din po tayo ng sili. Siling pula para may kagat. Po. Santayin lang natin yan. 5 minutes. So tapos na to guys.